Mas kumakapit, mas tumatagal, mas mapoprotektahan ang balat mo. Bukod pa dyan, talagang nagiiwan ng refresh lalo sa balat at healthy looking. So madalas kung ikaw yung tipong nag-oily, kadalasan ganyan din naman yung nagiging effect sa akin, oily skin. Ayan. So madalas pag may mga ganap tayo, aura tayo, gusto natin looking fresh lang. Kung ikaw yung tipong oily, dahil nung ginamit ko nga siya, talagang nakaka-refresh din talaga yung datingan mong healthy look lang, natural look lang. Kung ikaw yung tipong oily, maganda to para sa'yo. Ayan. Eto nga, gamit na gamit ko rin to sa pag may lakad lang din naman ako. Ginagamit ko siya para hindi rin talaga mukhang haggard. Kasi minsan pag sa labas tayo, long lasting, na gusto natin mas fresh lang yung datingan, yung look natin. Ito. Dito nga, mas kinukontrol nito yung pagka-oily ng ating balat. So, powder pack foundation mo na rin siya. Hindi siya yung super nakakaano sa balat. Hindi. Sobrang mild lang naman yan. Dati nga mo nakapulbo, pero iba yung effect. Saka nagustuhan ko siya dito dahil bukod sa mas mapoprotektahan niya yung balat mo, nag-iiwan siya ng refreshing sa balat talaga. Ito yung texture niya. Ay, ang ganda, ang cute. Bagay na bagay sa malaki kay gaya ko, gaya mo rin, kung mahilig ka sa ganito. At kung naghahanap ka na mas kumakapit, mas tumatagal, looking fresh lang, eto, maganda siya talaga. Ayan yung sobrang ganda. Ayan. Tayo natin bandang dito. Ayan. Ayan pa lang yan. Pero pag ginamit mo to buong mukha, looking fresh talaga. Sobrang nakaka-refresh talaga. May iwasan niya yung pagka-oily, yung pawisin na mukha o haggard, ganon. Sobrang nakaka-refresh siya. Datingan mong naka-concealer ka na, yung foundation man na nilalagay natin sa face, at mapoprotektahan niya yung balat mo. So, ito yung style niya. Ayan. Tapos, meron na siya nito. So, sa paggamit nga niyan, ito lang. Ayan. Tapos, ayan. Dito, idadampi mo lang naman siya. Ayan. Uy, gusto ko yung effect talaga nito. Sobrang, alam mo yung isang dampi mo lang, then pak, iba. Fresh. Oh, yun dito, parang oily. Pero yun dito, aura, kakaiba. Ayan siya, ang ganda. Sobrang sinisip-sip niya yung pagka-oily ng balat mo. Ayan. Ayan siya, sobrang ganda. Ayan. Oh, tingnan mo to, oily. Ma-oily yung dating. Kasi wala pa tayong ginamit dito. Pero nung ginamit mo to, ayan yung effect nyo. Iba. Iba ang dala nito. At iba din talaga ang refreshing. Gusto mo yung mga natural looking? Eto, maganda siya. Sobrang sinisip-sip niya yung pagka-oily ng balat mo. At bukod pa dyan, sobrang konting dip, ganyan mo lang, dip mo lang yan, kalat mo lang sa balat. Ayan. Ayan na, ayan yung effect niya. Ang ganda. Ito part na to, medyo pinapawisan na ako. Ayan siya, ma-oily. Pero nung ginamit to, ay, iba din. So, kung ito, ma-oily, tignan mo na lang effect nito. Isang dip. Siyempre, buuin na natin. Lagyan na natin. Sobrang kaunti lang. And then, kalat mo lang siya. Ayan. Oh, diba? Ang ganda. Sobrang ganda talaga nito. No, gustong gusto ko yung pinaka effect niya. Ang ganda ng effect niya. Ayan. Siyempre, pantayin na rin natin. Sobrang refreshing lang talaga. Tapos, konting lipstick, konting blush on lang. Effect, iba yung aura. Kakaiba yung aura mo dito pagdating sa ganito.
Talagang maganda siya gamit-gamitin, kikay ka, long-lasting, pang matagalang looking fresh. Thanks for watching, guys!